So ayun po mga kakwela, mga kabiyaya, isang mabiyaya at masayang araw po sa ating lahat. So ngayon dito sa Pinas, gabi, no? At alas 10 na ho ng gabi. So bigyan natin ng isang reaction tong live ni Sir July Paunil at ni Sir RP Max Vlog tungkol sa mga reactor ngayon at yung sa blind item nila. Yung mga reactor kasi ngayon ng Kalingap talagang yung iba tinamaan sa kanilang blind item. So marami nga doon ng bash sa kanila at hinusgahan daw agad sila. So yun, hindi natin patagalin, panoorin na natin. Alright. At isang part ng daming viewers, 1,000 plus. Pero ulit pa agad tayo sa ibang topic natin. Siguro sapat na po yung mga kalingap. Well, kami, naniniwala kami na kahit paano, may naitulong po yun. At saka iyon po, sa inyong kaalaman, awareness. So, ang layunin namin doon, malinis ang konsensya po namin doon. At saka hindi po namin pinano yun. Kumbaga yung mga pangyayari ay kusang nangyayari. Di ba? Wala naman tayo plano-plano. Parang hiningi lang po yun ang pagkakataon. Kaya nagkaganon. Pagkamat ako naman makalingap sa butong usapan. Kaya pwede kong banggitin yung kasi mensahe lang naman sa akin yun. Mensahe lang naman po sa akin yun. Kaso nga lang, nung time mo na-election tayo sa Kuya Bandang sa akin, parang naman matigas ang ulo natin. Diba? Wala po kasi yung kailangan niya tayo. Kami na niya. So, tama na yun. So si Kuya Bal nga talaga nag-utos pala talaga nun. So si Kuya Bal din ang nagpahinto. Sabi ko sa inyo no, dapat ang sisihin dito. Ang sisihin ng mga Kalingap reactor, si Kuya Bal. Bakit nilabas yung issue na yan? Hindi yung dalawa. Kasi wala talaga ang sinyo manggagaling pa rin yan kay Kuya Bal Santos Matubang. Yung issue na yan, kung ilalabas ba yan o hindi. Kasi tutusin kapag nilabas tapos sinabing Kalingap reactor, di lahat sila apektado dyan. At lahat nga yan talaga tatamaan yung mga yan. Lalo na yung mga Kalingap reactor o Kalingap member na may ginawang katarantaduhan. So talagang masasapul sila doon. So tuloy natin. So may ads, no? Pero pagkakaano ko dito, parang nag-iba yung ihip ng hangin ni Sir July, no? No? Kung mapapansin nyo. Bakit kaya? Hindi naman to, siguro, syempre, bilang sa community na rin nila siguro, tsaka ayaw din niya ng gulo, hindi natin alam. So, panoorin na lang natin. Nagulat kasi nasa niya ako, nasa ako ito kanina. Halos ng yan eh. Ang natin sa akin, ang nagkakaritin kasi nagkakaritin si... Akali ko bakit ako, kaya ang ginawa ko naman kulit ako sa akin, kasi alam mo yung mga nagbibilis po dito. Kulit ako sa akin, kung ano mag-stay. So, buksan ko yung YouTube, nakita ko si Jimmy. Parang nagagalit nga siya, nagagalit. Kawala ko nito, ano meron? Nagagalit daw si Ma'am Lorny, no? Si Ma'am Lorny TV, si kay Sir July at Sir RP Max Vlog. So, para sa akin, bakit ka naman magagalit kung wala ka namang ginawang masama, di ba? Although nag-charity sila ngayon, malayo na sila sa mundo ng reactor. Ewan ko lang, pero alam ko nagre-reaction sila. Diba? Kahit ako, ba't ako magagalit kung wala naman akong kasalanan, diba? Baka sabihin na naman mga basher, bakit din ako nagalit doon sa 30K? Iba kasi yung ginawa mo sa hindi mo ginawa. Ha? Tandaan niyo yan, ha? Okay? Yun naman pala partner, ang parang binabanggit niya, merong nag-live kanina, na kung saan ay parang siyang tinutukoy daw, siyang tinutukoy. Kaso nga lang kung mga nagawa. Sino kaya yung vlogger na yun na si Ma'am Lorny daw yung tinutumbok dun sa live? Sino kaya yun, guys? I-comment nyo nga dyan. May nag-live daw na daw para daw siya yung tinutumbok, no? So siguro baka may history si Ma'am Lorny TV ng ganyan na siguro hindi pagkakaunawaan tungkol sa sponsor na siguro hindi baka nagka-problema rin sila noon, no? So sino kaya ang vlogger yun? Okay, game. So, kung saan ay nakikita tayo dahil hindi natin pinangalan kung sino yung pinakala nila. Kung saan ito sa kapakanan ko ng mga viewers po natin. Kung saan yun po, iwan na po yung mga kalingap. Yung nabanggit po namin, iba po yun sa, kung meron man po silang experience
sa binabanggit po nila, wala po kami kinalaman doon kung ibang tao man yun. Iwalay po yung mga kalingap. Kasi yung patungkol po dito sa amin, sabi ko nga sa inyo, lahat po na natanggap kong ng mga mensahe kong baga, na-forward ko na po agad yan kung sa kinauulan, mga kalingap. Mali ko din no. Dapat pala hindi ko muna agad hindi ko muna nilive yung mga about dun sa nabudol na may sponsor, no? Na nalaman ko yung kung sino yung mga nabudol dun, no? No? Para sa akin, parang dapat pala inantay ko muna na maglabas si Sir July, no? Tuloy, parang nawindang tuloy yung iba. Kasi dun sa live ko kasi, may mga tinamaan talaga dun eh. At alam din naman nila na sila yon, pero hindi natin sila papangalanan. At kapag once na pinangalanan kasi natin yan, uusok at uusok ang mga Long Ranger niyan, no? So game. Yung alaman. Kaya bago pa kami nag-live, na-forward ko na po yun. Dahil alam ko naman na medyo masaya ng bagay yun. Pinu-forward ko po, actually pinapadalan ko po niyan. Si Kalinga Prab at saka si Kuya Bal Santos Matubang. Oh, narinig nyo na. Oh, si Kalinga Prab at si Kuya Bal Santos Matubang. Kaya sabi ko sa inyo, huwag nyo si Sir July. Ha? Nagkakatawa namin kami, hindi kami nagpaalam na magpa-blind item tayo. Hindi naman namin kasi, kumbaga parang hindi naman namin sinasadya yung naman siya. Ano lang yan, nagiging example dahil nasa topic natin na transparency. Na para maiwasan yung ganito halimbawa. Tapos, nung nag-topic tayo na ganang partner, yung biglang may nakaka-relate yung topic natin sa PDP. Hindi wait lang parang may mali. Kaya nilabas niya yung transparency para maging aware sa mga sponsor na maiwasan yung ganong mangyayari. Eh di ba may mga binabasa kayo na na liham na message na pinadala sa inyo na sponsor. Ibig sabihin, totoo nga yun, no? Hindi yun para lang sa ma-aware yung mga sponsor na baka mabudol din sila. Hindi, medyo para sa akin mali yun Kasi kung isipin mo, kaya nila nilabas yung issue na yun kasi totoo nga, hindi lang para handain o pagsabihan or makapaghanda yung mga sponsor na baka may mambudol sa kanila. Iba kasi yung ganun no, ito kasi yung nilabas nila, may binabasa sila diba? May sumbong talaga sa kanila. So comment ako. Umiiba talaga ihip ng hangin, okay? Sa amin, yung example. Actually, sa akin may mga nagtitinig din. Ako sa akin, hindi ko na binasa. Ako sa akin, kasi meron pa po, Pero sasabihin ko po sa mga, doon po sabihin sa akin gabi. Ito lang kung masasabi ko kasi kung lesson learned, ito po, ganun natin, may lesson learned tayo dito. Kapag kung sakasakali man po, i-directan nyo na lang po kay Kuya Bal yung mga ganung bagay. Dahil, lesson learned niya. Sa mga nangyari, hindi po namin nakalain. Kung ire-rectang kay Kuya Bal, mawawala din ng saysay yan. Kasi sa totosin, so dinami-daming mga issue na inirekta kay Kuya Bal, hindi niya lang din naman din pinakinggan. So, syempre, bilang sa pagprotekta niya rin siguro sa community niya, na para hindi makalabas yung mga issue ng anumang mga ginawa ng Kalingap Reactor, or ibang mga Kalingap partner na may ginawang kalokohan, talagang masasayang lang din kung ibibigay mo sa kanya kasi tututusin lang. Halos marami din ako nailapit kay Kuya Bal na mga nalaman ko at mga nagsusumbong sa akin, tapos nilapit ko sa kanya yung panahon na nandun pa ako, pero hindi niya lahat yung pinakinggan. Kaya simula nun hindi na rin ako nagtiwala, tsaka na rin sa kanya kasi sabi ko wala to, parang hinahayaan niya lang talaga yung kalukuhan na nangyayari sa loob ng community niya. Kaya simula nun, hindi na ako nagpass sa kanya ng kung ano-ano. Okay, pahingan natin ulit. Anong kahantungan? Naisip ko pa parang galing ko sa naisip ko. Ako naman pa nagtataka ko kung ba't ang dami nag-react ng gano'n. Actually po sa usapan, ang inaasahan ko na mag-react, ang inaasahan ko talaga dito. Ang daming magre-react ng ganun-ganun kasi may mga ginawa silang kalokohan. Ganun lang yun may ginawang kalokohan, katulad unang-unang nag-react Sangkay. Ano bang ginawa ni Sangkay? Nangutot ng pera sa OFW na may cancer, di ba? Natulpo nga, ulit-ulit na tayo dyan. Yung iba naman,
Kaya sila natutumbok kasi may mga sponsor din sila na hanggang ngayon nakatago pa rin na ayaw lang magsalita. Pero hindi naman habang panahon, ika nga nila, ang baho, sisingaw at sisingaw yan. No, ang baho ng isang tao, sisingaw at sisingaw yan. Yung iba naman na reactor, kaya parang nadadawit na nag-react sila kasi nga may mga noon pa na mga ginawa silang katarantaduhan na hanggang ngayon hindi pa rin nalalaman ng ibang supporter, ng Kalingap supporter, no? At ako, may mga iba pa akong talaga tutuusin lang kung saan nalalaman lang, ang dami. Yung nga lang, ang hindi ko lang nilalabas kasi nga malaking gulo. Wala naman ako mapagkatiwalaan na para, o ito po yung ginawa ni ganyan, ni ganito. Inututan niya po ng pera si ganyan, si ganito. O ito po si ganyan, pinangakuan na ganito, ganyan. Hanggang sa yung pera hindi na wala na, kahit anong hanapin ng sponsor hindi na makabalik. No, meron pa nga ako dito na yun nga sa mga GC na yan, lalo yung sa mga GC na yan, no. May mga sponsor na nagbuo ng isang GC, ay sa mga Kalingap Reactor na nagbuo ng GC, na mga unang-unang GC pa nag-i-sponsor kay Kuya Bal, na halos kaperanggot lang yung nagpupunta kay Kuya Bal Santos Matubang. Oo. Ang iniisip ko naman dito, mamaya ibinibigay din ng buo ng Kalingap Reactor yung pera, tapos pagdating kay Kuya Bal naman hindi niya masyadong ibinibigay lahat. Lang din naman yung ko rito, no. Pwede kasing ganun yung mangyari. Ako naman ba sinabi ko sila neutral tayo, no. Baka ganun yung mga nangyayari nung that time na yun, na pag nagbibigay ng pera yung mga sponsor sa mga Kalingap Reactor. Itong mga Kalingap Reactor naman, inaabot ng buo kay Kuya Bal, pero hindi nga niya binubulgar or wala nga siyang sinasabi na, si ganito, nagbigay ng 50,000 para kay ganyan. So, di ba, noon wala yun. Hindi talaga nagsishoutout ng ganyan yan. At hindi niya nilalabas yan sa channel niya. So, ngayon lang siguro yan. Ngayon lang talaga may mga pa-sponsor na nakikita kayo, pero noon wala talaga yan. Ay, kukunti lang naman na nag-i-sponsor ngayon. Nakay J. Guevara na lahat. Okay, game. Kasi nung live po namin, si Tim Tubel po mismo, yung nagsabi na mag-reaction siya, saka naghahamon siya. Di ba? So, siya ay makakalanan, di ba? Oo. Kasi hindi lang yung makakalanan, pero mag-live na, magsasagutin niya nga. So, sa magsalita ko, siya po inaasahan ko na mag-live, siya inaasahan ko. Ngayon, si Tim Tubel, ako mag-live yata siya nung kahapon na lang yata, yung isang araw. Kahapon na isang araw. Na kung saan pinagyanan ko po yung kasi umata ko dito yun. Ako parang papasok sa trabaho ng nato pa. At pinagyan ko lang, yun lang po ang reaction video na pinanood ko talaga ng buo. Yung question ko dahil sa ngayon nasahan ko. Nagamat kami dito naman, nung inasis ko yung kabuang ano niya. Mukhang okay naman yung pagkakano dito. Kasi ang pagkakasabi niya, ito ikaw yung first and last. So sabi ko lang nakinig ko na ganun nung umaga. Kung isang araw man yung nag-intro. Di, alam nyo ito, ano tayo dito. Sabi ko nga, neutral tayo. Sa lahat, yung nandiyan sa thumbnail ng mga reactor, no, or may isa pa nga dyan na Kalingap partner na hindi naging reactor, yung tatlong reactor dyan, Dindo Balyaw, July Paunilin, RP Max Vlog, wala talagang nakarating sa akin na anomalya or yung tinatawag na nangutot sila o nang kulimbat sila ng pera. No, kasi alam naman natin si Sir July talagang galante yan pagdating sa co-host kasi alam nyo naman dati may ate ako sa co-host, si BG's Life, may tatay-tatayan din ako na si Shaolin Fishanter TV na nasa co-host noon, kaya alam ko yan kung gaano ka laking pera ang inaambag ni Sir July Paunil dyan sa co-host na yan. So doon, wala talaga dyan sa tatlong yan, wala talaga akong nabalitaan o dumating sa akin na nambudol yung tatlong yan, Dindo Balyaw, July at RP Max, wala talaga. Ewan ko na lang sa iba. Okay. Kaya naman mga tapos ibig sabihin na nakinig ka na niya sa live na alam kung sana ay talagang yun na yun. Kasi di ba tinagin din sa atin, yung nabig diba? Sapat na yung awareness na yun. Huwag naman araw-araw, yun ang dapat ninyo. Di ba? Kaya yun nga po ang yun ang parang kagpapatayan namin na tama na yun. Dahil ako lang pala ako. Pero minsan naiisip ko baka gawa-gawa lang nila to. Gawa-gawa lang nila
Hindi, mali. Bali, totoo talaga yung issue ng blind item. Tapos, di ba, bandang huli. Nga pala, di ba sinabi ko na to? Di ba sinabi ko na pala to sa live ko na malay natin, nilabas yung ganyang issue tapos bandang huli wala namang i-reveal. Oo nga pala, no, naalala ko to. Di ko alam kung live sinabi to or video. Pagkakaalam ko, yung kay Sangkay ata versus Sir July, doon ko ata sinabi, ewan ko lang, hindi ko natanda. Pero, di ba, tumama yung ano ko, yung hinala ko na itong issue na to, blind item nila Sir July, na nanghutot na Kalingap reactor, totoo talaga to, no? Totoong meron talagang gumawa ng ganyan. Pero, bandang huli, hindi nila yan i-reveal kasi kasiraan sa kanila yan eh. Di ba, galing ko talaga. Talino mo talaga, Jiggy, ba? Ayot ka. Di ba? Di isipin nyo. So, tinan mo, nagkatotoo nga. O, ngayon, stop na. O, last chance ng, wala na to. O, siguro may mga ano dito, konting-konting ano, pero alam ko, hindi nila to i-reveal. Diba, sinabi ko to parami sa tatandaan ko, sinabi ko to sa live ko or video ata na bandang huli, hindi din nila yan ilalabas. Kung ipagtatakpan pa rin nila. Tama nga ako. Hindi nga ako nagkamali, no? Okay, game? Ako nakikita ko, nagawa sa iba siguro sabihin, hindi, pinagulan niyo yung buhay na nagkaroon ng mga SPNC, ganito. Ano yung mga iisip ko dito? Yung ano ang titignan ko dito yung parang positive side. Kasi po, lahat kasi ng bagay, kahit na magandang ginagawa mo, magandang intention mo, kapag ang tao mo titingin sa kabaligtaran, sigurado mo merong mga mahahanap yun na hindi maganda. Ang maganda, Hindi, totoo naman yun. Kahit anong gawin mong kabutihan, may mga tao talaga na may mapupuna talaga sa'yo. Totoo naman yun, hindi yan yun. Alam mo, si Kuya Balsang Matubang. Si Kuya Balsang Matubang po ay gumagawa po ng mabuti. Yung pagtulong yan nandyan. Kung tatanungin ko po kayo, maganda bang ginagawa ni Kuya Bal? Maganda. Oo, maganda. Wala namang pangit. Maganda yung ginagawa ni Kuya Bal Santos Matubang, yung pagtulong. Pero yung pagkonsinte sa mga Kalingap reactor na kahit may ginagawa ng katarantaduhan, na yun yung hindi maganda. Yung mga Kalingap reactor na ultimong pangalan niya na nga ay ginagamit sa panghuhutot ng pera sa mga OFW, yun ang hindi maganda. Pero yun sa pagtulong ni Kuya Bal, walang pangit. Walang pangit. Ni minsan hindi naging pangit ang pagtulong sa kapwa, tandaan yan. Pero ang pangit lang dito, kung may ginagawa man, kung hindi ko sinusure, kung may ginagawa man si Kuya Bal na hindi kaaya-aya, yun ang pangit yun. Okay? Skip natin yan. Marami. Kasi ang tinitingnan po nila, di ba ang kulay sila tumitingin? So parang ganito rin po nangyari sa amin mga Kalingap. Yung ginawa po namin na parang blind item sabihin na natin, yun po yung nagbigay awareness sa lahat. Sa part po ng mga sponsors, sa part ng mga tumatanggap ng pera. Sa ngayon ako 100% lahat po conscious po yan. Lahat po yung mag-iingat. Ano? Ito kasi sila po sa iba na kung sino po ang parang natamaan. Hindi naman po kami na makikipag-rebuttal sa inyo. O yan na, hindi naman daw pala makikipag-rebuttal sa inyo si Sir July. Oh. Alam niyo kung bakit hindi siya makikipag-rebuttal sa inyo? Wala kung re-rebatan niya si Sangkay, lugi si Sir July. Alam niyo kung bakit? Ang laki ng community ni Sir July versus Sangkay. Sino ba si Sangkay? O dakilang hututerong bakla lang naman yan O halimbawa, Nets and Vlog, Bopil, kapiranggot ng mga community niya kung lalabanan ni Sir July yan, mas mapopromote niya pa yan. Masisikat pa yung mga yan, di ba? So, hindi niya lalabanan talaga yan. Kahit si Lorne TV na sinasabi ni Sir July na parang galit daw sa kanya, hindi niya rin yan lalabanan. Mautak, alam nyo, si Sir July Paunil, kung sa utakan lang, mautak at mautak yan, ha? Tandaan nyo, ito Sir July galing yan sa Soward family. Nung medyo bumaba at hindi naman siya masyadong pumapatok doon, lumipat sa Kalingap. Nag-stay siya ng matagal sa Kalingap kasi talagang iba yung natanggap sa kanya ng mga Kalingap supporter. Talagang inangat siya ng gusto. Doon mo makikita yung tao na napakagulang, napakatalino, napakagaling mag-isip, at hindi higit sa lahat yung hindi siya maiisahan ng kapwa YouTuber o kapwa niya kung ano man, di ba? Ganong katalino ang isang July Paunil, no? Kaya yung mga yan, hindi niya talaga papatulan yan.
Kaya dito nga, sinabi niya na hindi nga daw siya nakikipag-rebuttal, no? Tsaka hindi naman nakikipag-rebuttal din to eh. Oh, alam niya kasi yun, alam niya, promise, si Sergio Lay pa ba? Eh, ako, napakagaling kong umano sa isang tao pag alam kong, oy, hindi ano to, hindi para pagkalulo yung channel niya dyan sa mga pipitsugin na Kalingap Reactor, di ba? Oh, biruin mo, laki-laki ng community ni Sergio Lay. At si RP Max Vlog, hindi may ipag-rebuttal yan. No, hindi niya hayaan na maano ng tawag dito, ng community niya yung mga Kalingap Reactor, no? Mutak ba? Okay, go! Ang pagkakala lang po namin, parang, bakit ganun matindi yung reaction ng ilan? Bakit ganun matindi? Oh, kasi kung bakit ganun katindi, sila talagang naputukan ng issue, nilabas yung blind item. Kasi nga, may mga ano sila eh, alam nyo, bakit naman sa dami-daming Kalingap Reactor, bakit yung iba tahimik? Kasi wala naman silang ginawang masama. Wala silang hinututan ng pera. Kaya mga nag-iingay yung iba dyan kasi, di ba, nag-ano na agad dyan, in advance na nila, na kung sakaling, uy, syempre mapuprovoke na yung kaisipan ng mga sponsor na, uy, lapit na natin to kay Sir July, ho. Ito yung ginawa sa atin dati ng isang Kalingap Reactor. Lapit na natin to kay Sir July para magawa nila to ng aksyon. Kaya yung mga Kalingap supporter, gumawa na ng hakbang, in advance na nila yung pagprotekta sa sarili nila na, uy, hindi kami yan ha, wala akong ganyan, hindi ko ginawa yan. Ni minsan hindi ko ginawa sa mga sponsor ko yan, ni minsan wala akong, yung iba nga dyan sabi, wala akong sponsor. Tapos ngayon naging nawala na kayo ng sponsor, di ba? Ganun yun, kaya talagang nasaktan yung iba. Eh bakit sila sige, kay Helper may mga sponsor yan, pero ewan ko kung anong ginawa. Wala nang mga atang ginagawang ganun yan. Aurea TV, Yam Salsum, tama ba? Oh. Si Birador, Derek Noelsa, sino pa? Marami, di ba? Maraming mga, si Dindo Balaw, di ba? Hindi sila masyadong nag-react. Yung mga nag-react ay yung may mga may mga kuno-kuno no? Ayun yung mga in-advance nila yung pagprotekta sa sarili nila. Kasi mamaya, may maglakas loob na. Kasi may mga sponsor na pwede nang maglakas loob na lumapit na kay Sir July kasi naumpisahan na eh. Diba? Naumpisahan na uy, lapit na tayo kay Sir July. Total, inunahan niya na. So, sunod na natin tong sa atin. Baka sakaling mahabol pa natin to, diba? Ganun yun eh. Kaya yung iba, sobrang nasaktan talaga. Kasi nasa pool talaga sila. Okay, game. Sabi ng iba, kung hindi naman ikaw yun, bakit ka mag-react ng gano'n? Oo, diba? Tama. Oo. Kung hindi naman ikaw yun, ba't ka magre-react ng ganun? Diba? Kasi wala naman pinapangalan eh. Ay, baka sabihin na naman ng basher, ba't ka nag-react dun sa 30K? Ano ka ba? Ako lang nag-iisang pambansang muso sa Kalingap, ha? Ako lang yung nag-iisang tinatawag doon. Kaya wag kayong tanga. Ay, nako po. At ito pa pala. Ito pa. Nakalimutan ko. Ito yung pinakamalupit. Ang nasa blind item is Kalingap Reactor or Karepa. Pero bakit may isang Kalingap member na naputak ng putak? Ay, putak ng putak sa GC. No, putak ng putak sa GC na bakit gano'n? Ang dami daming nagko-comment sa akin na ako daw yun. Ako daw diyan, ganyan. Kasi nga, isa ka din sa mga mandurugas eh. Tignan nyo na lang dyan sa thumbnail kung sino yung Kalingap member dyan. Okay. Pero ako nakausap dati eh. At hanggang ngayon, pwede ko pang kunin yun. Minsan nga, topic ko nga yun. Binigyan ng pangchinelas worth of 5,000 pesos. Ano nangyari? Naging lugaw. Ang kunat naman nung lugaw na yan, chinelas. Okay, game. Ang problema naman kasi meron yung mga nag-comment. Yung mga nag-comment kasi partner, yung mga curious, nila yun. Mo yung tawag doon.
Hindi kasi may iwasan talaga yun eh. Ilamit mo yung nagpangalan ng pula. Alam mo naman yung parang namumultiply. Yung comment namumultiply. Sa ganito sa comment daw kasi, may nag-comment daw na kapag ka daw hindi pumiyok, yun yun. Ay, ano ba yun? Sabi naman daw ng isa, kapag ka nag-ingay daw, yun yun. So kung kaya saan ka nalalagay ngayon? Para nasa pula ka lahat. Ano? Kaya ang daming pumiyok. Kaya ang daming pumiyok. Ha? Ang daming pumiyok ngayon. Anong ibig sabihin nun? So, hindi ko na siguro tapusin to. Sobrang haba na ng video natin, no? So, yan. Maging aral na sana yan sa mga sponsor na nagpapakahirap kahit kalabaw, mga hero abroad, no? Yung mga kahit kalabaw sa ibang bansa para lang kumita ng pera at makatulong, syempre, sustentuhan ng kanilang mga pamilya. At kahit sa paanong paraan, gumagawa sila ng pamamaraan na para makatulong sa ating mga kababayan na napupunta lang sa kapahamakan. O kapahamakan ng pinaghirapan nila. No, imbis na dun mapunta sa taong gusto nilang tulungan, naibubulsa na lang. Ayun, so ganito na lang. Maraming salamat at may galib shoutout kay Mami Melba sa mga sponsors ko. Yan, Mami Melba Borns, tawag dito, Mama Saibe, Mami Laber, Mama Rena Baher, lahat na nag-i-sponsor sa akin at lahat na sumusuporta. Yan, Team Biyaya, may galib shoutout sa inyo, Kalahi, Tribu Ilonggo, Community, and happy birthday nga pala kay Ate Dang Libuok. Ate Dang, may happy birthday and more birthday to come, and God bless. I love you. Ikaw ang kauna-una. Isa yan sa mga kauna-unahan na mga sponsor ko, si Ate Dang. O, ate, ito pa nga ang isa sa mga katas na mga binili nila sa akin, no? Yan, Ate Dang, alam mo, nakakalimutan ko na yan. I love you and God bless. More birthday to come. Yan, bye-bye po. Ingat po pa kayo palagi and God. Bye-bye.